Magandang gabi po mga kamanamano. Nasa bayan tayo ng Goa para sa switch on ceremony. Dito po sa mismong munisipyo ng bayan ng Goa. Dito tayo sa labas kasi ang hina ng signal sa loob. Try ko nga lang ito kung talagang gagana. Yan, dito na lang tayo. Baka may makita tayo dito ng mga follower natin. Yan, sobrang hina ng signal. Globe daw ang malakas dito. Kaya dito lang tayo kahit papano. Makatulong tayo sa pag-promote ng tourism sa pamumuno ni Mayor Marcel Pan ng bayan ng Goa at Vice Mayor Paypilong Gonzaga at buong Sangguniang Bayan. Yan, dito tayo sa Bukana mismo. Ayan, nandun yung activities. Kahit ang inyong mga mukha parang hindi ko ganong makita, gawa ng sobra pong hina. Shout out Sheena Calio, very nice. Yan. Ang nakikita niyo po yan mula yan sa sentro ng bayan ng Goa. Yan. Ang dami po. Oh, yan. Tingnan niyo. Halos pila-pila ang motorsiklo, mga sakyan kabila, no? Dahil pang dumarating. Para po ito sa switch on ceremony at competition ng mga parol, malaking parol. At dito nyo matutunghayan yung giant Christmas tree ba yun? Yung pinakamatas na ko dito switch on ngayong gabi. Ang dami pong tao, punong-puno, halos sa lahat talaga ng bayan sa partidarya ang guwang dinadagsa gawa ng magandang programa ng LGU sa pamumuno ni Mayor Marcel Pan at Paypilong Gonzaga. Tingnan nyo, ito, yan punong-puno, nakahilira ang motorsiklo hanggang doon sa dulo. Yan, tapos yan punong-puno. Dito siguro tayo mag-abang mga kamanumano para kahit paano makita natin ang pagliwanag. Kasi kung sa loob ako, ang hina po talaga ng signal. Wala. Kanina pa ako nag-ikot. Kanina pa sana ako magla-live. Wala po. Yan. May Mrs. Maldita Morales. Shoutout po sa iyo, Mrs. Maldita Morales. Yan. Yung sana makatagal kayo. Abang-abang kayo. And sa mga hindi pa po nakapalo, sa takap, sa Rutarabang para sa kapwa, sa Timpos Umupadi, kay Problemadong Vlogger Pading Berlin at Manuchan TV, at gayon din si Madi TV, tulungan natin Moy TV, Isarog TV, yung mga kasama sa Timpos Umupadi, Linti ni Mix, pakipano shout out po sir, pasensya na permi busy kaya naulang ako nakahiling live mo, sabi ni Bing Padillo. Shout out sa iyo Bing Padillo. Okay lang. Abangan nyo lang, kunting oras, mag-load na kayo para makita nyo live ang switch on ceremony dito sa bayan ng Goa. Pansamantala dito tayo. Yan. Yan, si Mayor Marcel Panan magsasalita. Mukhang sunod na dito. Abangan natin, makikita natin ang pag-switch on. Kunting minuto lang. Joros Bombasi Pilyogo, shoutout sa iyo. Jesper Valenzuela, shoutout po Ludi, salamat. Shoutout sa iyo Jesper Valenzuela. Yan, salamat sa nanonood. Pakipala nyo yung sinabi kong mga kasama ng Team Puso Pare. And sana kung may nanonood na nais kayong mga Christmas, ipabotan yung Christmas, yan, pwede kayo magpadala sa Gcash ko. Kasi maraming humingi sa atin na tutulungan, katulad dun sa Albay kay Manay Grace. Mabutit nandun ang ating major sponsor sa Takap at si Problemadong Vlogger. Sila yung gumawa ng Christmas na pabahay, simpleng pabahay kay Manay Grace. Yan, sa Albay yan, sa Albay at sa tulong ni Mano Ricky Olino. Kaya kung may sobra kayo, pwede rin kayo magpadala mga damit, at magpapaguto tayo. Katulong natin ang Princess May Minky Flower Shop, Kapi ni Manoy. Shoutout sa Kapi ni Manoy. Proud to our beloved Mayor Marcel Pan and Vice Mayor Paypilong Gonzaga, the best, Sheena Calio. Salamat sa iyo, Sheena Calio.
And ang Kid Rivero Mano nagpasalamat ulit kay Pards Vilma, Mano Chad, Manay Belen, and Mananilda. And siyempre kay Manasel, maraming salamat sa patuloy na pag-alalay. Jerry Malumbay, pa-shoutout po idol. Shoutout Jerry Malumbay. Abangan nyo maya-maya. Magkukuhan tayo, switch it on, switch it on. Nandito yung PNP, yung Timo, nandito lang yan. Tingnan nyo. Yan, hindi pa naka-tune in sa akin si Problemadong Dagger. Manasel, pakikuan mo na nakalive na tayo. Sino yun? Si Tinay. Shoutout sa'yo, Tinay, para nakita ko na dito sa aking monitor. Ano po? Yan, boses yan ni Mayor Marcel Pan. Baka nyo, madali nang i-switch on. Makikita nyo kung gaano kaganda yung mga ginawa dito, mga parol at mga Christmas tree. Pasalamatan ko muna ang No Hardware sa Barangay Danlog sa bayan ng San Jose. At pasyal kayo sa RMG Flowing Resort. Napakagandang resort, napakalinis. Ano po? At gayon din si Sir Glenn Remedio, ang MDRR head, Glenn Remedio ng LGU Goa. Si Vice Mayor Jerry G. Cremoto, Kagawad Carla Pilapil sa bayan ng Tigaon, Kagawad Cap J. Lilis, ang Super J sa bayan ng Tigaon, Kagawad Inting Borse, salamat. Arle Atole Ranyada, good evening po Sir Mano, salamat. Arle Atole Ranyada. At J. Belicious Cake, pasalamatan natin ang J. Belicious Cake. And shoutout din, salamat kay SK Federation President sa bayan ng San Jose, Gisaline Cortesano. Good evening po Sir Mano, Arle, yun na. Yan, yung ibang message kung sakaling hindi ko mabasa, pasensya kayo Ilang minuto, antayin nyo ang switch on dito sa bayan ng Goa. At abangan nyo rin, may ipopost kami, iikutin ko yung mga bayan sa Kamsur, lalo sa Partido area. Bukas, ipopost namin ni Manutsyad yung ayos ng mga bayan, mga munisipyo kung anong itsura, para makita nyo kung saan kayo pupunta at papasyal. Jenny Naron, shoutout sa'yo. Jenny Naron, pa-shoutout po, mano-mano. Jenny Naron, shoutout sa'yo. Franklin Pielago Abila, maray na banggi kamano-mano, salamat. Franklin Pielago Abila, shoutout sa'yo. Ang daming bata rito, maraming kabataan, sana bantayan nyo yung nanay nyo, mga bata, baka mawala. Yan. Sigurado ang mga kabataan dito, ang dami mga nanay, bantayan nyo kasi baka pag uwi ng anak nyo, hindi lang isa, dalawa o tatlo na. DC Manzano Salonga, maray na banggi po. Oy, salamat sa iyo DC Manzano Salonga. Minute Pisimo, Minute Pisimo Karalipyo, shoutout po sa iyo. Jenny Naron, yan ang problema ko. Tayo ng monitor. Live yan sa mano-mano. Live kayo sa mano-mano. Hoy, shout out Color of Long Span para sa matibay, makapal, mura ng bubong, Color of Long Span. Shout out sa iyo, Randy Moore. Randy Moore, salamat. Shoutout sa iyo, Randy Moore. Ruel Garchitorina Florendo, shoutout din po sa iyo. Rodi Bermijo, pa-shoutout naman po, idol. Rodi Nakaaka,
Amilita Bermeo, salamat idol. Yan. Abangan nyo malapit ang i-switch on. Oy, Randy Moore from Antipolo City. Sige, lapit kayo rito. O, pwede kayo, live to. Sige. O, live kayo sa Mano-Mano. Live yan sa Mano-Mano. Live yun. Ito, o. Boy, shout out po kay Walter. Shout out po sa inyo. Oy, Ricket! Ay, ka, saan ka pinaglaban? Ayaw ko sa Iloilo, be! Follow nyo para makita nyo, Kid Choy Rivero Mano-Mano. Ang Facebook page ko. Yan. Ayun, ano ka ba? Mayroon din sa YouTube. Oo. Kid Choy Rivero Mano-Mano. Shout out kay Mary na, sana makakuha ng foreigner! Hanapin nyo, Kid Choy Rivero, KID. Pakibahin po si Jaime! Hanapin nyo, KID CHOY Rivero. Kung gusto rin ako i-mine. Mano-Mano. Hindi ako wala pa na po! Ay! Ay! Sana! Like, share, wag like! Ano yun? Alihan! Like! Ay, gago! Ikaw yan! Wala, seryoso! Seryoso! Picture kita. Oh my God! Picture kita rin! Yan, tuwang-tuwa sila oh. Hindi nila alam na ako to. Yan. Okay na, nakita na. Oh. Oh my God! Yan. Kasi naka-face mask ako para hindi halata. Ano daw? Ang ganda ko, Ben! Ang ganda ko! Sige, maganda kayo. Yan. Follow nyo para Shout out po pala sa tugang ko. Hi, Catherine Borromeo. Yo, nasa maaraw ka po tabi. tingnan mo, mga kabataan. Oh. Mga tulang! Oy, pag-follow nyo kasi libre naman pag-follow. Vicky Francisco, hello! Tama na. Nagdorolag lang po, nagdorolag. Nagdorolag. Ha? Nagdorolag. Sino? Uy, yung ginagawa. Okay na. Ano? Traffic enforcer po. Sige, dito kayo. Gusto nyo magbasa dito ng message. Shoutout kay paring Joel Dalangin. Meron ako pisto dyan, pare. Batangas Goto ni Dalangin. Oy, hanapin natin yung Batangas Goto ni paring Joel Dalangin. Mayroon pala dito. O, tanggilikin nyo. Ang sarap. Goto Batangas. Ano po? Goto Batangas. Ayan. Salamat paring Joel. Yung Christmas ko. Adel Larcon, Marinabanggi po sa Gabos. Salamat. Pinagkagulong ko mano, yung ani, nakikiksinda kan maraman ninda na maalig tulogon ko na ako si Mano-Mano. Gurang na ngayon. Ano pa? Sige, sige. Pabili, basta magpalo kayo. Sige, ano pa? Shout out si Mama! Maguli ka na dali, ka pa nakaluto. Ma! Nakaluto na ako. I'm here in the municipio. Shout out sa mga taga-pinaglabanan dyan. Wala, tama yung pa-shout out ko si baby ko. Joy, ginamit ko. O, hanapin nyo rin. Sa Tata, problemadong vlogger pa rin Berlin Palo. Oh, shout out tigde. Sige lang. Ah!